sa Binondo Tour! Sobrang happy ako and looking forward ako ngayong araw because medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapunta at nakakagala dito sa Binondo. Meron ako mga na-miss na mga kainan, meron ako mga na-miss na puntahan, yung mga stores na kung saan, dyan ako kumuha ng mga pampaswerte, di ba? Gusto ko rin na ipakita sa inyo kung ano ba yung side ko sa pagiging Chinese at ano ba yung kinalakihan ko na tradisyon kasama ang pamilya ko at yung mga tradisyon ng Chinese. So, ipapakita ko sa inyo yung Chasers, samahan nyo ako and let's do this! Chasers, ngayon magla-lunch muna tayo dito sa Sincerity. Maraming kumakain dito, maraming may paborito dito. Kahit ako and my family, favorite tong place na to. So, ito yung lagi namin pinupuntahan dito. Isa sa mga pinupuntahan natin. So, dito tayo magla-lunch. Tara, samahan nyo kaming kumain. So, alam nyo, napakaswerte natin. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, kakain tayo dito sa isa sa mga paborito kong kainan ng lunch dito sa Binondo, which is itong Sincerity. But now, guys, Chasers, kasama natin ang isa sa owners ng Sincerity. Third generation na siya. At ito pa, nakakatuwa. Magka-batchmate pa kami sa Benil. So, Chasers, gusto kong pakilala sa inyo si Marvin! Hi. Sir Marvin, hello! Good to see you again! Oo nga. Grabe, no? Hindi ko alam na isa ka pala sa, I mean, your family owns Sincerity, ano? And you are third generation. Nakakatuwa, imagine niyo. Hindi ko alam na, very humble kasi talaga to si Sir Marvin, at tahimik lang siya nung college. Oh. Sir Marvin, can you give us a brief background? Paano nag-umpisa ang Sincerity? Bali, ano, nag-start siya way back 1956 pa. Tagal so, na, 1956. Ano siya ng mommy house muna sa lolo-lola ko. Mm-hmm. Tapos after some time, it slowly evolved yung mga Fujian dishes na namimiss ng lolo-lola ko. Isa-isa na dadagdag sa menu. Talagang ano, yung lola at lolo mo, hindi lola sa tuhod. Lola talaga ang nag-umpisa nitong Sincerity. Dito na rin sa ano, Binondo. Actually, we started sa Cali Carvajal. Yun yung first branch. Yes. Yun yung original. Na lumipat kami sa Yuchenko. Then, nung etong pandemic, kasi nabenta yung building, so pinaalis kami. So, kailangan mag-relocate kayo ng ano. Buti na, nakahanap kami ng available space dito sa Quintin Paredes. And, ang ganda, mas napaganda ang inyong ano, ang location. Po. Kasi talagang dinadae din talaga tong lugar na to. Yes po. Sir Marvin, speaking of food, di ba? At ikaw ay nasa culinary din, ano? Yes. Itong mga hinanda natin na food dito, we have, of course, ito, kung bakit, ano, ito yung pinaka, para bang flag carrier ng... Yes, number one. Number one. Seller. Itong Sincerity Chicken. Siyempre, hindi na namin tatanungin kung ano yung ingredients nito at ano yung sekreto. Napakasarap at ang daming nahuhumaling sa chicken ninyo. Bakit siya ang naging top seller? Yes, ang secret food niyan is, siyempre, we always get our ingredients fresh. Fresh talaga. So, and also, it's a local produce. So, mm-hmm. Yung chicken namin, yung oyster namin, local produce siya. So, we source it out from our local suppliers every day. Tapos, isa ay, siyempre, we maintain yung mga right ingredients, tapos freshly made lahat ng chicken. Freshly made lahat. For the chicken, kung ngayon kailangan, nung the day before gagawin. Nakakatuwa at napangalagaan nyo yung lasa, yung authenticity ng pagkain. Yeah, congratulations, Sir Thank Marvin. You. Siyempre, Chasers,
busog na busog tayo ngayon. At ito pa ha, meron pa tayong pasalubong at binigyan tayo ng sincerity. Thank you, sincerity, dito sa Tikoy, homemade Tikoy. So guys, alam ko mahilig kayo sa mga Tikoy, mga mahilig na tis sa Tikoy dyan. Meron din ang sincerity na homemade Tikoy. Diba? So, ngayon, punta na tayo sa ating next stop. Let's go! Papunta tayo ng Binondo Church. Maglalakad lang tayo papunta doon. Ayan na, actually, malapit na tayo. Eto na, Binondo Church. So, pray din tayo dito. Feel ko talaga pag nandito ako sa Ong Pin or sa Binondo, para ako nasa China or Taiwan or Hong Kong talaga. Same! Chasers, ngayon nandito naman tayo sa Sengkuan Temple. Pag malapit na yung Chinese New Year, dito kami nagpupunta. O kahit hindi rin naman Chinese New Year, kapag maghahapopi kami, eto yung isa sa mga temples na pinupuntahan namin. So, let's go! Nandito na tayo ngayon, Chasers, sa loob ng Sengkuan Temple. Dito kami naghahapopi. So, ibig sabihin ng hahapopi, ito yung nag-iinsenso kami. Dito sa Sengkuan Temple. Ngayon naman, pupunta tayo sa mga, I think kailangan natin pumunta sa Ong Pin Street o sa Yuchenko, kung saan yung mga tindahan nandoon. Doon tayo makakabili o makakakita ng mga pampaswerte o yung ano ba yung mga dapat isaalang-alang o decorations ngayong Year of the Dragon, ngayong palapit na ang Chinese New Year. Nandito tayo sa isa sa mga paborito kong part ng Binondo, dito sa may Salazar Street, kasi dito pila-pila na yung mga stores kung saan makakakita kayo ng mga decorations at yung mga pampaswerte. Salazar Bakery. So, dito kami namimili ng mga pastries, ganyan, mga pastries or mga tikoy or kaya mga mooncake, ganyan. Ayan o, lapit na. Chinese tradition at saka yung Filipino tradition kapag New Year, diba, halos parehas lang. Di ba, pag mga Pinoy, nagluluto tayo ng mga malalagkit like mga kakanin or kaya mga matatamis sa pagkain pag bagong taon. You know, kasi pinaniniwalaan natin na nagre-represent yun para yung family ay laging together. Di ba? Ganun din sa Chinese. That's why may tikoy. May mga sweets din na inahanda kapag Chinese New Year, because we believe in that parang paniniwala also. Chasers, tapos na tayo mamili ng mga breads and pastries ngayon. Gutom na ako ulit. So, punta tayo sa isa sa mga sikat na kainan dito sa Ong Pin.
Kain na tayo ng dinner. May, alam mo, medyo matagal-tagal na ako, Chasers, na hindi nakakakain dito sa Y-ing. So, ngayon na lang ulit. Punta tayo second floor. Kain na tayo ng dinner. Let's go! Let's eat dinner. Ako, in order ko, meron akong roasted duck at saka soy chicken. And favorite ko to, itong sauce na to. Parang garlic. Yung sausawan ng Hainanese chicken. So, then we also have kutchay dumpling. This one is radish cake. Siomai, chicken feet, and hakaw. So everyone, let's eat. Chasers, dito na nagtatapos ang ating Binondo Tour. I hope na nakakuha kayo ng mga tips kung paano o kung saan kayo pupunta at kung magkano yung kailangan niyo i-budget kung pupunta kayo dito with your family, friends, or with your special someone. Diba? So, ingat kayo lagi. Thank you so much for pagsama sa akin dito sa Binondo. And happy ako na nakasama ko kayo. Sana'y may natutunan kayo. And Konghae Phat Choy! Bye-bye!